Okay, good morning. So ayan, biyahe na tayo pa Bicol. So medyo tinanghali na kami ng alis dito San Pablo. So ayun nga, kahapon nagbiyahe kami from Bulacan to Laguna dito sa amin sa San Pablo. Then nag-overnight stay muna kami dito sa amin. Then ngayon nga balak namin is dapat is madaling araw kami babiyahe. Pero ayun, tinanghali na nga. So alas 6 na, alas 6 pasado na, siguro mga 6:30 na. Ayan, so ngayon pa lang kami pabiyahe. Ayan, so medyo mukhang makulimlim dun sa malayo sa Quezon. Sana lang hindi kami masyadong ulanin. So wala pang traffic. Nagawa kasi yung kalsada dito. Ayan, so ito yung ginagawa kalsada dito, kaya dito madalas traffic sa San Pablo. Ayan, ito bagong gawa lang pero sira agad. Lang yung mga contractor yan eh. So ayan, Maharlika Highway tayo. Yung pakaliwa papasok yan ng bayan ng San Pablo. Then diretso tayo. So dire-diretso lang tayo Maharlika Highway. Yung gustong Lukban Quezon, dyan pasok kayo sa bayan ng San Pablo. Tapos magbabayan-bayan kayo ng Nagcarlan Liliw. Bakit kayo na Nagcarlan Liliw? So from here naman sa pinanggalingan ko, medyo malayong ikot na yon, kaya dito tayo sa Maharlika Highway. So ayan, from Bulacan, ito yung first gas up natin. So 173 liters yung nakonsumo natin from Bulacan to dito sa San Pablo City, Laguna. Yan. So i-record natin yung kung magkano yung nagastos natin sa trip na to. Yun nga lang, ang problema yung sa dito, yung sa odometer ng panel ko, medyo nasira yung pindutan, so hindi ko siya mailipat. So hindi ko makita ngayon kung ano na yung odo nung yung tinakbo natin, yung trip natin. So ayan mangyayari natin sa atin ngayon. Ang na lang natin is compute na lang natin yung buong gastos nung trip na to. Tapos yung fuel consumption. So ayan pala yung setup natin ngayon. Naka moto wolf tayo na saddle bag. Ayan. Tapos syempre yung GB box natin. Tapos dito yung laptop natin, yung bag. So ito, kung sakaling ulan na malakas, papasok na lang natin ito dito sa sa GB box, o kaya dun sa side partner. Pero yan, okay pa naman. So meron tayo dito ng additional na footrest para kung sakaling mangalay tayo sa biyahe. Yan. So ayun, good luck sa atin. Sana wala maging aberya. Yan.
So ayan, dito na tayo sa boundary ng Laguna and Quezon. Ayan. So San Pablo kasi sa boundary na ng Quezon. So malapit lang kami dito. Ayan. So ito yung arko. Ayan. Paglampas ng arko na yan, Quezon na yan. At asahan mo na, Lubacan na yan. Ayun ang unang-unang babati sa'yo dito. Ayan. Province of Quezon. So yung arko na to, ito yung palatandaan na magiging malubak na ang biyahe nyo. Ayan o. Ayan o. Dito pa lang, paglampas pa lang ng arko, kita nyo na. Yan. Kaya pagdating dito sa Quezon, medyo magiging mabagal ang patakbo natin dito. Kasi hindi pa natin gamay yung mga lubakan dito. Kasi first time kong magbabiyahe na nakamotor papunta ng Bicol. Yan. Kaya alalay lang sa pagmamaneho. Tsaka yun nga, yung mga pinsan ko pag nabiyahe ng Bicol, sa mga nakamotor din sila, gabi sila bumabiyahe para hindi mainit at saka para mas less traffic. Yun nga lang, ayaw kong gawin yun kasi nga hindi pa ako sanay doon sa daan. So mahirap na. Sa sobrang lala ng lubak dito, mapapangiwi ka talaga. Yan. So yung dinaanan pala natin yun, interchange yun ng Chaong para sa expressway. So ayun yung ginagawa expressway. So ito yung flyover dito. So approaching na tayo, bayan ng Chaong na tayo. Yan, City Mall Chaong. Tapos hindi tayo dadaan sa bayan ng Chaong. So ang gagawin natin, bypass tayo. Same with sa Riyaya, bypass din tayo doon. At saka ano nga bagang part ng Quezon yun. Basta lahat ng dadaanan natin ngayon is bypass road hanggat maaari. Ewan ko lang yung sa bandang Lopez, kasi nga medyo, sabi nga daw medyo matarik daw doon, tsaka medyo malayo ikot. So kung hindi naman matraffic sa bayan ng Lopez, magbabayad na lang tayo. So ayan, ito yung unang dadaanan natin na bypass. So bypass natin yung bayan ng Chao. So kakaliwa tayo dito. Yan. So bypass road tayo. Ayan nga, bypass road tayo. Yan, sa loob tayo, tayo dumaan para bypass tayo ng Sariaya. Ayan, Sariaya Bicol, Candelaria. So nag-bypass tayo ng Candelaria. Yan. So yung pakaliwa doon na yung papuntang Candelaria, tapos tayo naman diretso naman pa sa Riyaya. Yan. So bagong asfalto lang tong parte na to. Makinis na makinis pa.
Kung ganito ba naman ang kalsada sa buong Quezon, ako, mas mapapabilis ang biyahe natin papuntang Bicol. Kaso hindi, pagdating natin ng Pagbilao, doon na talaga yung masusubukan yung mga motor ninyo o mga sasakyan ninyo dahil sa lalaki at lalalim ng mga lubak. So ngayon i-enjoy pa natin itong magandang kalsada dito. Yan. So kaya mas pinili ko nga dito dumaan. Yan, so Sariaya na tayo. Medyo napadaan tayo sa bayan kaya traffic. Yan. So yan, inabot tayo ng ulan dito sa may Sariaya. Tingin muna tayo kung may plastic bag kasi yung laptop natin doon sa bag. So tumigil muna tayo dito sa 7-Eleven para tumingin ng bag, trash bag para doon sa ano natin. So prepare ko na rin yung ano, yung cover dito sa ano natin, sa pannier bag natin o saddle bag. So yan, although waterproof naman tong ating Moto Wolf, so binilag pa rin natin siya nito. So ito hindi siya kasama sa package, itong bag. So binili natin na separate. Ito yung rain cover para doon sa mga mountain, yung pang mount, yung pang hiking na bag. Yan, so ito yun. Bumili lang ako itong 2 piraso para sa tigkabila. So ang ginagawa lang dyan, yan, ano mo lang to, yan. Yan. So cover na siya dyan. So ganyan yung mangyayari dyan, no? So protektado na siya sa tubig kung sakali man na magiging sobrang lakas ng ulan. So hindi tayo mangangamba na mabasa yung mga gamit natin. Although ay nga, double ano lang, waterproof naman tong ating Moto Wolf na to. Pero panigurado lang, bumili pa tayo nitong waterproof na cover. So available naman siya sa Shopee. Pero ngayon nga, since medyo malakas yung ulan, o baka lumakas yung ulan, hindi na muna tayo magre-record. Kuha na wala tayong waterproof para dito sa camera natin. So unahin na lang natin na ano, secure muna yung mga devices natin. Ayun, sige. So balik tayo sa ano, pag okay na yung panahon. Okay, so time check, 8:55. So nandito na tayo sa Pagbilao ngayon. Tanggal na nakapote, medyo umano na yung araw, pero doon sa pinanggalingan natin medyo madilim. Ayan. So biyahe na ulit tayo. So ayan, Pabundok Peninsula to. Tapos ito pa Bicol. So ayan, may daan din dong ikot daw doon. Hindi siya shortcut, long cut. Pero kung gusto mong hindi maipit sa traffic, ayan, pwede ka daw doon dumaan. Pero tayo, dito tayo. Ayan, kita nyo yung estado ng kalsada dito ngayon. Yan ang kalsada ngayon dito. So ayan, paglampas nung papasok ng Bundok Peninsula, yan, doon yung daan ng mga papuntang Unisan.
Yan, tapos kung pupunta kayo dun sa Alibihaban, yan, dun ang daan. So yan, so ayan yung sitwasyon ng kalsada ngayon dito, paakyat ng Zigzag Road. Lah, yung aso. Naipit ng pison. Caps. Yan. So nandito na tayo ngayon sa Old Zigzag Road. Yan, paakyat na to. Yan. So yan, may mga kainan dito kung sakaling gusto nyong kumain. Yan. So paakyat tayo ng Old Zigzag Road, o yung bitukang manok na tinatawag. So ito yung, hindi siya yung lumang bitukang manok, kasi ang alam kong bitukang manok is nandun sa Daet, Camarines Norte. So tawag namin dati dito is Emmy. Yan. So ang ganda ng ano ngayon dito. Okay, so ayun, nakapag-ano na tayo. Nakapag drone shot kahit pa paano. Mabilisan lang gawa ng medyo nag-uulan eh.
Yan. Ah. So yan, ang ganda talaga dito, medyo talagang mapuno pa oh. Wow. Ito maganda dito. Malilong tas malamig. Ayan. Ito yung zigzag park. Kung may parang park pala dito. Yeah. Daan tayo. Bang meron. Sige, baba mo na. Okay, so ayan, nandito na tayo ngayon sa Timonan Zigzag Park. So tumigil muna tayo saglit dito para explore ng konti yung lugar. So ayan, marami namang parking slot dito. So kung naka 4 wheels ka man o nakamotor, pwede kayong dumaan dito saglit. Tapos yan, ayan, may mga kainan din naman dito. For example, dito sa labas, ayan, meron ditong fishballan, kwek-kwek. Yan, palamig kung sakaling gusto nyo lang magmerienda. Tapos dito sa parting kanan, so ayan, may nakita tayong dito malaking rebulto ni Mama Mary. So ayan, at Timonan. So yan, so ito yung malaking rebulto dito ni Mama Mary. Tapos yan, may mga hagdanan dito, pwede nyo explore yung buong lugar. Yan, so ito is Nuestra Señora de Los Angeles. So ayan, patron ng Timonan. So ayan, pwede kayo picture dito. So maganda yung lugar. May mahagdanan paakyat doon. Tapos dito naman, tapos tayo saglit. Yan, so okay, yan, may zigzag park. So Timonan Zigzag Park. Nasa kabila yung zigzag park na word. So ayan, may nakita ko ditong poster. So ito marahil is tourist spot dito sa Timonan. So pwede nyo itong puntahan kung sakaling dito kayo. Dito lang naman yung punta nyo. Yan. So ayan is Pinagbanderahan Summit. Yan. So maganda siguro itong mapuntahan. Yan. Search nyo na lang kung paano puntahan to or kung kailangan pa ng guide. Okay, so ayan, may maraming space. Tapos ayan, ito nga yung sasabi ko kainan. So kung sakaling napunta kayo ng tanghalian dito, yan may mga choices naman kayo dito. So may pangtanghalian dito, tapos may place na kain dito sa labas, sa loob. Then ayun sa taas na part may kainan din doon. So pwede doon kayo pumesto. Yan, tapos ayun, nandito na yung sirena ng Timonan. Mukhang lilipat na yata dito yung sirena. Yan, tapos yan sa kaliwa meron pa mga dito, yung mga kakanin, mga pamerienda, kung anik-anik. Tapos ayan, meron din dito CR. Kung sakali na si CR kayo, yan, pwede muna kayong tumigil dito para mag CR. Tapos dito sa parting kaliwa nung park, yan, so yan, may naka-ano na Timonan. Pwede kayong picture dyan tulad itong mga nitong pamilya na to. Tapos yan, dito may parang hagdanan papunta sa loob ng gubat. So yan, pwede nyo itong explore kung sakali may oras kayo. So kami kasi saglit lang naman dito, kaya hindi na namin ma-explore yan. Yan, so makapansin nyo, may mga katumbang malaking punong kahoy dun Yan, marahil natumbay ng mga bumagyo or kung ano man.
yan. So ito yung sabi ko sa inyo, may parang daan dito sa likod. So hindi ko lang kung saan papunta to, hindi ko na ma-explore kasi nga saglit lang naman tayo dito, malang na. Yan, break time muna since siguro alas 6 na. So alanganin sa tanghalian, so merienda muna kami. So ayan, Merienda. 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 So ayan. So may mga kainan naman dito. So kung gusto niyo na dito magtanghalian at dito kayo inabot, may makakainan naman dito ng tanghalian. May CR na rin doon. Pero kami sisalangan, last 6 pa lang kasi. So merienda na lang muna. So bahala na ako ng oras mapagtanghalian mamaya. Kain. Okay, so yan, nakapag-merienda na. Balik na ulit sa biyahe. Yan, sana huwag na lang umulan. Huwag na tayong ulanin na naman. May mahirap pag ano eh, umuulan eh. Yan. Okay, let's go. Ay, hindi pala natin nabisita to. Meron pa pala dito, parang lake. Yeah. Ja. Ang pangit talaga ng kalsada dito sa Quezon. Yeah. Niete. Yan, ito yung kabilang parte ng zigzag road. So may zigzag pa ditong isa. Yan, pababa. Yan. So dito hindi naman dahil sa pagpa-picture eh. Madalas doon sa isa gawa ng merong signage doon or may pangalan yung lugar. Pero ito equally yan, sigsag pa rin. Pangit nga lang nung kalsada. Yon, may sayos. Yan, so 10:30 na. Dito pa tayo sa ano, Atimonan, Quezon. So malamang sa malamang yan, gabi na tayo makarating ng Legazpi nito. Pero wag naman sanang sobrang gabihin. Yun, ayun nga pala, ingat kayo dito pababa ng ano, ng zigzag road papuntang Atimonan. Medyo matarik tong pababang ito. So check nyo agad yung brakes ninyo. Alalay lang yung takbo ninyo dapat dito. So mahaba-habang pababa ito na zigzag.
bago lumabas dito sa highway. Yan, so ito highway na to. Yan. Yeah. So ito na, nandito tayo sa Atimonan na seaside. Yeah. Yeah. So nandito yung port, patawid nung abagang isla yan, Alabat ba yan? Yeah, Port of Atimonan. So walang kalubak-lubak dito. Ayan. So ayun na yung dagat. Yan ang dagat. Wow, dagat. Yan. So ito na yung coastal road ng Atimonan. So yung Alabat Island na yan, magkakaroon na yan ng tulay doon sa dulo. So ginagawa na sa parte doon, ginagawa na ng tulay. Yan, so magkakaroon na ngayon ng connection ng Alabat Island sa main island ng Luzon. Yan. So for now, ayun pa rin, Port of Atimonan pa rin yung way para makatawid ng Alabat Island. So magbabangka kayo dyan. Pag nagawa na ng tulay, yan, may option na kayo na mag-land travel papunta ng Alabat Island. So yan din yung isa sa magandang mapuntahan dito sa Quezon. May mga magagandang beaches din dyan eh. Yan, dagat ulit. Wow, dagat. So ayan, sa wakas, gumaka na tayo. Gumaka, Quezon. Yan. Hindi namin nakita yung sirena. Nasa yung sirenang yun. Yan. So nasa Gumaka na tayo. Dito maraming kainan na dito. So dito tambayan ng mga tracker. Yan. So 11, nandito na tayo sa Gumaka, Quezon. Medyo takbo pasyal lang talaga tayo. Gawa ng sobrang ganda ng kalsada kasi dito. Yan, tapos ito Riles, ito rin mag-iingatan nyo dito tuwing dadaan, lalo sa gabi. Tapos yan, may mga ganyan na regroove, naka-groove na kalsada. Yan ang mahirap dito. Yan, so yan, dire-diretso lang tayo. Pag nagutom tayo, saka tayo magtatanghalian. So ayan, Gumaka na tayo. Hindi tayo nag-diversion road. Yan, dumaan tayo sa bayan ng Gumaka. So syempre, traffic dahil sa malalaking truck. Pwede natin sumingit-singit.
Yan, dagat ulit. Yan, ingat pala kayo dito sa Quezon, ang dami nakagroove ng kalsada tulad nun. Yan, tulad dito, mga nakagroove yung mga kalsada ngayon dito sa Quezon eh. Paglampas mo ng Gumaka, halos ganitong kalsada. Yan. So, ingat-ingat lang. Lalo sa mga bumabiyahe ng gabi. Hindi tayo makalampas dito sa truck na to. Yan, so ayan, diversion road tayo ng Lopez. Yung kanina palang diversion na hindi natin dinaanan is ng diversion ng Gumaka. Yan. So dito pa rin tayo sa diversion road ng Lopez. Okay naman pala yung kalsada dito, maganda. Yan. Hindi siya asfaltado, sementado pa lang siya. Pero okay naman. So ayan, alas 12 na makarating tayo dito sa Lopez, Quezon. So ayan na, dito na tayo sa ginagawang parang flyover yata to. So ito kasing parte na to is madalas binabaha pag bagyuhan. So hindi siya madaanan ng mga sasakyan. Kaya ngayon ginagawa ng gantong flyover para at least bumagyo man at bumaha, dire-diretso pa rin yung biyahe ng pa-Bicol at pa-Manila. Yan. So asahan nyo na, hindi maganda mga kalsada dito. Kaya ingat-ingat. Yan o. Shit. Yan. Yan o. Kita nyo. Ang gabok. Pero buti na lang hindi ganun ka-traffic ngayon. Hindi tulad ng mga nakaraang buwan. Dito daw yung sa mga part na nagta-traffic ng husto. Yes, cow. Rude. Po Rude, ang kalsada. Talagang kalsada ng pa-Bicol simula't Sibol. Nung bata pa lang ako, nung kami nagbabakasyon sa Bicol, elementary days, talagang ganto na dito. Hindi nawawalan ng inaayos na kalsada. Talagang halos taon-taon to may inaayos dito. Meron nga dyan, nakikita namin dati, ang ganda-ganda pa, binabakbak na. Eh hindi naman tayo engineer para malaman kung bakit. Pero syempre bilang ordinaryong tao, magtataka ka talaga bakit ang ganda-ganda ng kalsada binabakbak. Walang kabitak-bitak, walang kabutas-butas, pero binabakbak. Yan. So ayun yung mga misteryo ng daan na ito papuntang Bicol.
Sana one day tumino na rin ang kalsada dito. Kasi kung itutulad mo sa kalsada ng Panorte, lalo mga pa-Ilocos, talagang magaganda. Although syempre meron din namang lubak, may mga ano, pero hindi katulad nito, talagang wantosawa ka. Yung tipong mapapailing ka na lang eh. Yeah, tulad dito oh. Diba? Yan. Yan oh, grabe oh. Yan ang dadaanan niya dito. So ito kalawag na to. Yung parte na to. So kita niyo naman yung ano ng kalsada. Kaya lalo sa gabi, ingat kayo sa magdadrive. Bigla na lang sumusulpot yung pangit na kalsada. Yan oh, kita nyo. Ayan. Ito ang isa sa dahilan kung bakit ayokong magbiyahe ng gabi. Mas maganda sana sa gabi kasi nga malamig, wala masyadong traffic. Ang problema naman yung lagay nga ng kalsadahan dito sa Quezon. So talagang ewan, aksidente ang ano mo dito pag hindi ka maayos magmaneho. Yan, sunod lang tayo sa lokal. Alam nila yung mga lubak-lubak dito eh. Sunod lang tayo sa mga lokal. So ayun nga, first time ko dito ha. First time kong magmotor pa Bicol. Grabe. So yan na. Dito tayo sa may rotonda ng Calawag. Yan, Calawag, Bicol. Yan, ito yung istasyon ng Raymond. Yan. Tigil lang muna tayo. So yan, madalas kumain. Matumigil pag nabiyahe kami ng ano, ng Pabicol. So Raymond, ayan ang madalas namin sakayan. Yan. Ano, gutom ka na ba? Ha? Gutom ka na ba? Di pa? Diretso pa tayo. So yan, Ginayangan, Quezon na tayo. Medyo nagbabadya na naman ang pag-ulan, pero sana huwag tumuloy. Yan, iwas-iwas lang sa lubak. Leche. Sa lubak maubos pasensya mo dito eh. Oo. Yeah. Yan, sa sobrang lubak dito sa Quezon, kita nyo oh, umano na yung ano, side mirror natin, lumuwag na. Diyos ko po, Rude. Ay nako, kaya titino, aray ko. Kailan kaya titino dito? Wala magagawa, hindi natin na yung lubak dito eh. Okay, so ayan, nandito na tayo sa gateway to Bicolandia. Ayan, Camarines Norte. Pero ayun, alam naman karamihan na paglampas nito, Quezon ulit tayo. Pero ayan, dito na tayo. Oras ngayon ay 1:00 na.
So alauna tayo nakarating dito sa boundary ng Camarines Norte at ng Quezon. Yan. So diretso na tayo. So ayun nga, medyo parang uulan, pero sana naibuhos na siya bago pa tayo dumaan. So parang dito nakabuhos na dito eh. May iba ko nakita ng mga nakakapote na, pero ayun, diretso na muna tayo. Okay. So ayan, gateway to Bicolandia, Camarines Norte. Yan. So balik ulit tayo sa biyahe. Ayan na nga. Ay Diyos ko, tumulog na nga. Mukhang salamat Lord at naibuhos na dito bago pa man kami makarating. Yan o, basang-basa ang kalsada. Yan, hopefully sa unahan naibuhos na rin. Pero yan, kinig nyo naman, nagkukulog. Okay, so after nung gateway to Bicolandia, ayan, balik ulit tayo sa Quezon. Yan, nakala mo ayun yung Bicol, hindi pa. Dadaan muna ulit tayo na Quezon. So ayan, Tagkawayan, Quezon. Daan muna tayo dito bago ulit tayo babalik sa Bicolandia. So Tagkawayan na to. Mga ogag eh. Ouch. Ouch. Kung basta siraan sa Ormoc, Sampaloc na biyahe. Mukhang nakalas yung gulong mismo sa likuran. Ayan, Tagkawayan na tayo. Medyo inabot kami naman ng ulan dito. So pahinga muna saglit. So ang oras na ay 1:30. So 1:30 Tagkawayan. Ay nako, Tagkawayan pa rin. Grabe. Pero buti na rin nakalampas na kami dito sa one way na to. So dyan nagka-traffic kasi one way lang kasi ginagawa yung kalsada. Yan. Tapos ayun nga, biglang buhos naman dito. Okay, so ayan, Petron Tagkawayan na tayo. Second gas up ko 4 liters 253. So dito na kami naabot ng lunch merienda. Yan, okay, so ayan, nandito na tayo. Update lang. So it's 4:20 na. Nandito pa lang tayo sa Ragay. Yan. Medyo malayo pa tayo sa Legazpi. Yan, so dito na tayo nakapag record ulit. Gawa ng dito na lang tumila na yung ulan. So medyo maulan ngayon biyahe namin, linggo. Ilang araw na sobrang init, tas ngayon kung kailan kami babiyahe saka umulan. Grabe din naman ang timing eh, Yan. Kaya yun, sige, dire-diretso ulit tayo sa biyahe. Yan, hopefully hindi naman tayo abutin ng alanganing oras bago makarating ng Legazpi. Yan, so mag-aalas 5 na, nasa Lupic Camsur na tayo. Then approaching na tayo ng Sipukot.
Ayan, hanggang dito sa Lupe. Diretso pa rin ng ano, Kalubakan. Ayan, DPWH Region 4A. Baka naman makakuha kayo maayos na contractor nyo. Lang yan naman, bata pa lang ako, ganito na to. Kinatandaan ko na to na ganito. Lintik na yan. Grabe. Ayan. So hindi talaga kakayanin ng ano yan, ng 3 hours Legazpi. Dahil sa hindi kakayanin yung 3 hours Legazpi. Yeah. 7. Ya. Grabe. Ayan, Sipukot na tayo. Traffic sa Sipukot. Di ko alam kung bakit. Pero tayo dyan toyo, sira na yung toyo dito sa Sipukot. Hindi tayo nakapag-picture. Yan, libmana na tayo. At Diyos ko, traffic, singit-singit, gaming, singa traffic. Yan, libmanan. Okay, huwag tayong humarang. Huwag tayo sa harapan ng truck. Hirap na. So ayan, libmana na tayo. Alas 6 na. So baka alas 8 na tayo makarating ng ano, Legazpi. Medyo may mga traffic pa na area dito sa ano eh, Libmanan pa Pamplona eh. Pero wala pa kayo Pamplona, Libmanan pa lang. Yan, medyo may size na yung kalsada. Pero yun nga, medyo may mga part na matraffic. Yan, so Pamplona na tayo. Ay, alas 6 na, nabot na tayong alas 6 dito sa Pamplona. Yan, so paniguradong alas 8 na tayo makakarating ng Legazpi nito. So ayan, 6:15, may nalabak na tayo. Yan, kung ma-dilim at maulan, hindi ko lang alam saan part to. So bali yan, itong rutang dinaanan natin is hindi dadaan ng Naga City, ng mismong bayan ng Naga. So parang ito yung magiging shortcut natin, think Panabua. Ayan, so hindi na tayo dadaan doon. So minalabak to.
So inner road tayo dumaan, hindi tayo sa main highway. Yan, hopefully maayos yung kuha nito ng gabi. Para at least may makita kayo. Pero hindi ko na dediretso yung pagre-record ngayong gabi. Kung sakaling ganda naman, wala naman makikita ang view. Tsaka para mapag-concentrate sa pagdadrive. And medyo masakit din yung mata ko. Tinamaan kasi kanina ng ano eh, ng insekto. Kaya yun, concentrate muna sa pagdadrive para at least tayo makarating dun sa ano, Legazpi. Yan, hopefully lang medyo may sayos yung ano, weather. Kasi ngayon talagang medyo nag-uulan eh. Kahit sa malayo kita ko madilim yung kaulapan, tapos may pakidlat pa eh. Ayun, so ayan, balkan ko lang kayo pag update ko kung nasaan ako. Yan, ngayon pala is 6:21. So yung na-expect ko na 7 nasa Legazpi na is hindi natin na-meet dahil nga sa dami ng traffic na dinaanan natin, tapos dahil pa sa baku-bakong kalsada nga ng Quezon. Ayan, hindi na tayo nakapag ano, hindi natin na-meet yung expectation natin na 7 PM na ando na tayo. So most probably nito baka mga 8 past 8 na tayo makarating doon. Hopefully lang may makuha pa tayo pag-stayan. Medyo late na kasi eh. Ayun. Okay, balik na lang ako sa update. Grabe. Nakakatakot pala dumaan dito sa Minalabak. Nakakatakot pala dumaan dito. Grabe, sobrang dilim. Grabe. Yung mag-isa ka tapos ganito yung dadaanan mo. Yung mag-isa ka tapos ganito yung dadaanan mo. Ba't may motor doon? Grabe. Grabe kaliblib to. Saan ba tayo pinadaan? Ako, pati ito bumibigay natin yung kabila. So ayan, time check 7:51. So mag-alas 8 na. Yan, nasaan ba tayo? Approaching na tayo ng Paligaw na. Yan. So 49 minutes pa, 30 kilometers. So marami kasing ginagawang kalsada tulad nito, nagawa one way kaya medyo talagang dagdag oras. So medyo ramdam ko na yung pagod. Sumabon-ambon pa.
Okay, so ayan, nakarating tayo ngayon dito sa Camalik Albay. So dumating tayo around 10 PM na. So sobrang late na tayo nakarating dito. So from San Pablo City, Laguna to Camalik Albay, so tinravel natin siya ng 16 hours. So sobrang haba, sobrang tagal ng biyahe natin. So ayun, sa mga kadehalan na rin tulad ng Lubacan na kalsada from Quezon to dito sa Ragay, sa Kamso, talagang sobrang lala ng mga lubak yan. Kaya medyo talagang naging mabagal yung biyahe natin. Then of course, syempre, andyan din yung pag-uulan. So talagang simula Lucena pa lang, inulan na kami. Hanggang dito sa Legazpi, inuulan kami. Kaya talagang naging mabagal yung biyahe namin. So patigil-tigil kami pag medyo talagang malakas yung ulan, hindi ko pinipilit na magbiyahe. Although may kapote naman kami. Then plus, ayun nga, yung mga traffic. So from Quezon hanggang dito sa Legazpi, so lahat yan may dadaanan kayong mga ginagawang kalsada, talagang hindi may iwasan yung traffic. Kahit nga dito sa Legazpi, past 9 na, meron pa rin traffic dahil nga dun sa mga ginagawang highways. So ayan, dito kami tutuloy ngayon sa Onview Hotel. So ito yung kubo na kinuha namin, yung itahat nila. So ito 800 pesos lang dito for 12 hours stay, plus may free na kayong complimentary breakfast. So ayan, hanggang dito na muna tayo. Then update ko kayo sa mga mangyayari sa susunod. So ayan, sa next natin yun, next episode na natin. So ayan, good night and see you tomorrow sa ating susunod na adventure dito sa Albay. Thank you!